Okay, good morning. Unboxing ng Johnson Hawk 16 channel professional audio mixer. So, ito meron siyang 380 DSP effects, Bluetooth, MP3, USB operated. Ayan, so 16 channels siya. Tapos meron siyang 9/10 MP3. Ayan, so ang nagustuhan ko dito, number 1 na akit agad ng aking attention is yung auxiliary 1, 2, 3, and 4. And then, may kanya-kanya siyang effects sa bawat auxiliary. So, yun ang very applicable sa akin dahil ako ay isang sequencer player. So, ngayon, iba't ibang mga auxiliary yung nilalabas ko as a sequencer player. Iba't ibang mga line or auxiliary out ang mga parang kumbaga yung ginagamit ko sa aking, especially sa monitor. So, yun yung very applicable sa akin dahil syempre dahil doon sa aking pagtitimbang ng sound sa loob ng aking banda, orkestra, kailangan ko ng balanse ang tunog ng bawat instrumento dahil 22, sabihin na natin 15 ang players, and then syempre kasama ng mga dancers. Yan, so 22 to 25 mga ganyan. So kailangan ko ng maraming auxiliary. Actually, ang ginagamit kong mixer as of now is yung aking tawag doon, yung aking Mackie 22V2. Yun. So medyo nabitin pa ako sa auxiliary. So susubukan ko ito, pero ito ay gagamitin ko sa sequencer use. Kasi 16 lang naman siya. Yun. So kung small band, maganon. And of course, nabili natin siya. Ito SRP 12,000. So tataas pa siya. No? So hindi natin alam kung kailan at kung anong sitwasyon. Kung ano yung basehan nila kung kailan nila ito tataas. So nabili natin to ng SRP 12,000. Yun, medyo naka-discount naman tayo ng konti dahil sa connection natin sa loob. Ayan. Pero kagandahan nito, meron tawag dito, yung mga nais magpasabay pa, babalik ako ng November 5 sa Manila, sa Joson din. Babalik ako doon. Yung mga nais magpasabay, pwede kayong magpasabay, syempre, no? Okay, so unboxing na tayo. Buksan na natin to, kung anong itsura niya sa loob. Bigat, more than 5 kg sa estimate ko. Pero panigurado nakasulat naman dito yan. Okay, so 17 channels XLR PL input. Yan. 1 stereo mono PL input, dual 7 band. Ayan, meron siyang EQ na 7 band, left and right. High, mid, low tone control ng MP3, built-in 380 digital microphone effects, Group 1 and Group 2 groupings. Meron siyang groupings, MP3 inputs and Bluetooth, individual HPF pad compressor. So kanya-kanya na siyang pad HPF, and then yung kanyang compressor. Ito. So may sarili na siyang compressor. So hindi naman natin yan masyadong gagamitin sa mga singers lang natin na malakas ang boses. Ayan. Ano pa ba? 48 volts phantom PFL. So may kanya-kanyang phantom na siya, no? Kung ano yung gusto mo lang na try natin to sa overhead, no, ng aking timbalis. Tingin ko mas gagarbo ang tunog natin doon. And of course, 4 auxiliary outputs. Yun yung nagustuhan ko. Number 1, 4 auxiliary output. Level meter all channels. Ayan, so level meters all channels. Ayan, ito. Ayun. So, simple lang naman siya, friendly user. Pero siksik. Siksik ang kanyang karga. Ayan, Actually, ito nabuksan ko na. So, syempre, tinesting na namin to. Tinesting na namin to sa, tawag doon, sa shop. Pero syempre, gumagawa tayo ng video. Gusto kong makita nyo at maramdaman niyo kung ano ang pakiramdam na nag-unboxing ng Joson, ng mixer, ng 16 channels. Anyway, una kong plano is yung 8 channels lang ang kukunin ko kasi pang small setup ko sana. Syempre, nung pinagpili ako ng nung tawag doon, nung nag-aasikaso, nagtitinda, ano lang ang diferensya, 1,000 lang ang diferensya doon sa discount na hinihingi ko. So binigay nila yung discount na hinihingi ko, and ang diferensya ng 12 channels at ng 16 channels ay 1,000. So why not, di ba? Mag 16 na lang ako, di ba? So marami akong magagawa. Kung sakali man dumating yung panahon na nasira yung first channel, second channel, at least meron pa rin ako 16, di ba? So ito, kanyang power cable. Ayan, yung kanyang plug. And kanyang Joson user guide na hindi naman natin binabasa. Pero tingin ko ito, kailangan natin yan, yung use ng mga yan, no? Labeling mo. Basahin natin yan, syempre. Kasi syempre meron tayong mono dito, may stereo na setup. Ayan. May bakanting papel pa po, pwede po kayo mag-drawing. Ayan. Tapos, ang kanyang sticker, I love Joson. Ayan, I love Joson. Kala mo nasa Singapore, no? I love Joson. Ayan. I heart Joson. Okay? So, eto na nga, the moment of truth. Buksan na natin siya. Yung iba tinatanggal nila to. Pero ayoko. Tanggalin natin siya ng maayos. Pinuputol nila. Sa akin ayoko. Ayaw.
Ito na. Magaan lang naman siya. Kayang buhatin ng ano. And of course, ito meron siyang cover, no? Picture cover. Kung sakaling wala ka pang tour case. No? Oh, siya nga pala, yung mga magpapagawa ng tour case, meron akong tagagawa ng tour case dyan sa Tarlac. Pwede rin po kayong magpasabayin nitong Johnson and then same time pagawa na ng tour case. So, magsabi lang po kayo yung ating tour case maker dyan sa Tarlac. Ayan na siya. Very smooth. Bagong bago. Oh. Yan. Yan na nga. So, testing natin ang power. Try natin ang kanyang power. Pero tulad ng nasabi ko, na-testing na namin to. Wait lang. Actually, meron pa kasing ano yun eh. Meron pang grounding ang tawag doon? Prong. So, ito na lang gamitin natin. Tignan natin, hindi ako sure kung may siya, may fuse. Ayun may fuse nga. So, fuse. Ayan. 240 volts. 1.6 ampere. Tama ba? T 1.6. Power source, 100 240 volts. I hope, kaya niyang mag-handle ng mabababang voltahe, no? So, yung fuse naman, hindi ko sure kung saan siya tatanggalin. Tignan nga natin yung cable. Wala naman siya sa mismong cable. Minsan kasi nasa sa... Ay! Pwede naman ito tagawa. Tumutulak. Siyempre kasi bilugan siya sa sa paa. So wala. I think yung fuse ay nandito sa loob niya mismo. Kung di ako nagkakamali, no? Please let me know kung saan ko makikita yung fuse. Siyempre, napaka-importante ng fuse dahil yun ang first line of defense ng kuryente ng bawat equipment natin, no? Okay, so, ito pala siya sa likod, ganyan lang, wala lang, ganyan lang siya, yung kanyang exhaust, yan, singawan, pag nababahing siya, yan siya babahing, okay, so, dito yung kanyang XLR and PL input and insert, dito siya, no, so, ini-imagine ko paano kaya ito magiging, fit sa, tawag doon, sa tour case, maaaring ito yung nakaangat siguro ganyan, para nakabungad agad yung mga input niya, no, so, I think, ganun ang mangyayari. 16, 8, ayan, so bilang ka 8, 9, 10, ito, 8, 9, 10, ito, 16, yun, 8, 9, 10, ito, dalawa pala, yan, auxiliary 1, 2, 3, 4, and then group 1, group 2, main out niya, ayan yung kanyang main, ganun lang, hindi naman siya komplikadong gamitin, nandyan na siya lahat, no? Tapos na, yung mga knob niya, colorful in fairness naman at maganda yung mga color combination niya. Out of nowhere, hindi siya yung typical, no? So, testing ko lang yung power. Hanggang power lang muna tayo dahil hindi ko pa nasiset up ang speaker and microphone, no? So, hanggang power lang muna tayo. Again, meron tayong kanyang EQ, no? So, yung kanyang high, mid, low, and then yung kanyang frequency na dumudugtong doon sa dumudugtong doon sa frequency ng mid, no? And then yung compressor, yung kanyang compressor, and gain, yan. Actually, nung tinesting namin, tumataas ang gain. So, kailangan mong magbawas, no? Dito, andito si pad, si HPF, si Phantom, yan. Be careful lang, baka mamaya biglang napindot yung Phantom sa bawat channel. Yan, so ginagamit lang naman natin yan sa mga condenser mic. And of course, sa ating 7-band stereo, andyan siya. Ang ating high, mid, low, na which is color coded dito sa ating high, mid, low. Dito, ito naman para sa MP3. Yung programming niya, dito naman yung kanyang, tawag doon, MP3, yung kanyang MP3 port. And of course, yung anyong selection ng effects, nandito siya. So, number 50. Initially, number 50 ang paborito. And ating phones, yan. So, left and right, and then groupings, 1, 2, yung ating knob para dito. Sorry, ating button. Okay, so, ayun group 1, group 2 to left, right, yan. So, ito yung grouping natin, group 1, group 2. Ating main, yan. Ayun so medyo hindi siya pantay. Nilubog ko lang ng konti. Actually, hindi pa ako nagsisiro nung tinesting. Pagkalakas kasi, so sabi ko, di ba, sabay na lang imamaster or ipapamiliarize yung kanyang navigation. Yan. So again, meron siyang auxiliary 1, 2, 3, 4, kasama ng kanyang effects. Yan. So ayan, ito yung kanyang effects naman dito, and yung kanyang auxiliary dito. And ano pa ba? Of course, yung kanyang groupings, group 1, group 2, left and right mo, yung etong main, left and right, mute button, yan. Ang isang concern lang dito is nakakasilaw siya. Yung kanyang LED, no? Yung kanyang pag nag-mute ka, nakakasilaw sa mata. Masyadong malakas. Ayun.
So, dito naman, okay lang naman siya. Pero pagka nag-mute kay, ano eh, try natin ayun siya, okay? So, kapag nag-mute ka kasi, ayun pagkalakas, kita ba? Patayin ko yung ilaw wait lang. Ayan. Oh. Pag magkasabay-sabay pa yan, ano, malakas siya sa mata, kaya hindi mo mababasa yung nandito. No? So, kung nagbabasa ka dyan, malakas siya. So, yun, sana medyo binabaan lang yung, ewan ko ba kung paano bababaan yung ilaw nito. Yun lang yung concern ko dito, una ko napansin, nakakasilaw. Yun. And, overall, okay naman. Yung kanyang, ano ba tawag natin to? Craftsmanship is very good. Very good siya. And I think, syempre, dun sa kanyang presyo na 12,000 na SRP, balik natin yung ilaw. Yung kanyang presyo na 12,000 SRP, magamit mo siya sa 10 gig. Tingin ko lang, estimate ko lang 10 gig, ano na siya, bawi mo na, no? So, sa 10 tugtugan, bawi mo na ito. Kaya, syempre, ngayon, ang panahon kasi ngayon, bibili ka ng super high-end mixer. Kung sa tingin mo ay mga tugtugan mo naman ay hindi naman madalas sa mga hotel setup, yung mga tulad sa akin, in my case kasi sequencer, tumutugtog kami sa mga bahay-bahay, mga birthday, mga ganun. So, hindi naman ganong kaselan ang setup. So, doon nababagay itong ganitong mga mixer na hindi naman ganon kaselan, no? Pero overall, eto very good siya, hindi ka ipapahiyain itong mixer na to. Yun nga lang, sinasabi ko is yung hindi ganon kaselang setup. Kasi syempre may mga client tayo na tinitingnan yung mga equipment natin na high-end, not to mention those brand, pero ay, ganito pala mixer mo, ay ganito pala blah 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 blah. Parang gano'n, no. So hindi naman natin na binibring down ang Joson kasi ang performance naman niya hindi ka naman niya ipapahiya. Yun nga lang, syempre alam nila na ito ay China made. So, ganun pa man, maraming lumalabas na brand na from China. Pero syempre sumasabay din naman sila, ano? So, tulad nga na nasabi ko, kung hindi ka naman masailan at talagang kabisado mo naman ang pagpihit, nasa pagpihit mo naman 'yan at malinis, hindi ka naman nagfi-feedback, hindi naman malakas, saktong volume ka lang naman gumamit. Ayun, so Joson is suit for you. Pwedeng-pwede ito sa iyo. Lalong-lalo nga, sabi ko nga ako bilang sequencer player, gusto kong subukan ito. So, sa mga susunod na gig ko, magagamit ko na ito. And then, plano ko nga mamayang gabi, ito isasalpak kong mixer. So, tingnan natin. So, ano ba? Tulad nga lang nabanggit ko, yun lang, yung mga napansin ko. Initial na napansin ko nung habang nagte-testing kami nito is yung mataas ang kanyang, itong kanyang LED lights, no? Kapag naka-volume ka ng ganito lang, yan. So, sabihin natin nandito ka lang parang nandito lang ata kami sa 30. And then nag-volume kami ng hanggang dito lang. Hindi ako pumabot ng 0. So, ang lakas na, ang lakas na ng pitik. So, yun yung gusto kong huliin kung paano or kung ano ba yung tawag doon, pagtitimpla. Actually, nakadrop na yung aking gain that time din. So, magbabawas din tayo. So, manageable. Let's see kung paano natin yan i-manage later on, no? So, I hope maging tawag ito, makabuluhan ang aking hinandog na video sa inyo. Medyo mahaba na ang ating video, so tatapusin na lang natin to. And this is Eugene Garato. Siya nga pala, no? Pabalik ako na ng November 5 sa Manila. And yung mga nais magpasabay, nais magpabili, pwede po kayo magpabili ng inyong Joson. Again, this is my para sa aking second set kasi minsan nagkaroon ako ng problema doon sa aking second set. Nagkaroon ako ng fuse problem lang that time, pero naging power problem na siya syempre ngayon. And kudos to Kabuluyan Cove na pinahiram ako ng mixer, yung mga DJ natin dyan, mababait na staff natin. Pinahiram ako ng mixer para makatugtog kasi yung isang mixer ko ay nagsiset up na rin sa Lingay that time. So hindi ko pwedeng hilain or yung gamitin yung mixer that time dahil napadala na. So no choice na ako kundi humiram ng mixer nila. Maraming salamat sa ating mga DJ dyan sa Kabuluyan Cove. So kung bakit ako napabili ng another mixer, and then again, ang plano ko is 8 channels lang muna. And then yung 8 channels ko, no, kung ito lang, ayun lang siya, halos kalahati lang siya, wala ito. So 8 channels ito yun. Sabi ko, parang bitin pa yung 8 channels kasi binilang ko yung instrument ko kung sakali man na medyo magdagdag ako ng singer at ng tao, tapos meron pa akong MC. So medyo bitin yung 8 sabi ko ganyan. So nag-12 ako. So ito na yung 12 ngayon. 8, 9, 10, 11, 12. So ito na siya ngayon. So ito na. So may nawalang, may nadagdag na 4, no? So sa 4, pagdating ko doon sa may shop naman, doon nga sa presyo nila na SRP, tapos yun nga yung na-discount ko. 1,000 lang ang diferensya ni 8 channels at ni 12 channels. So, 1,000 lang naman dito na ako, 'di ba, sa 16. So, sa 16 channels meron pa akong additional na 4 channels, no? So, parehas lang naman ang karga niya. Ang nabago lang yung kanyang additional na 4 channels. So, yun lang naman ang dinagdag doon sa yung 1,000 lang naman ang madadagdag, dito ka na sa 4, may additional 4 channels ka pa, no? So, yes, the best na yung ating decision para dito, no?
Ano pa ba? Yun. So, kung may tanong pa kayo, pwede naman kayo mag-PM. Sasagutin natin yan. And of course, again, sa mga magpapasabay, November 5, babalik ako ng Manila. Mga nice magpabili. Of course, syempre, pagka magpapabili ka, syempre, iti-testing natin yan. Yun lang kagandahan doon compared doon sa Shopee or na bibili ka sa Shopee na hindi mo matitesting. So, syempre, nandyan tayo para mag-testing bago natin bayaran. So, and of course, kasama niyo po ako para i-check yung gamit bago natin bilhin. November 5, babalik po ako. Okay, PM, bye!